Isang mapagpalang araw sa atin mga idol. Welcome po sa Prince Sophia Vlog. Andito na naman tayo mga idol sa ating kusina. At ang ituturo ko sa inyo na lulutuin ay kung paanong ang simpleng sinangag o fried rice ay gagawin natin ng katulad sa mga restaurant na Chinese fried rice. Simulan na natin mga idol. Ito ang ating mga sangkap: paminta, asin, itlog, mantika, longganisa, mixed vegetables, water spinach o kangkong, magic sarap, bawang, spam o luncheon meat, at ang ating kanin. Una mga idol, magpapainit tayo ng kawali at mantika. Tapos ilalagay natin yung ating bawang. Igigisa natin yung ating bawang. Tapos isusunod na natin dyan yung ating luncheon meat o yung spam. Haluin lang natin siya mga idol. Kung wala kayong spam o luncheon meat mga idol, ay pwede nyong gamitin ay ham. Yung sweet ham, pwede dyan mga idol. Pagkatapos nyan mga idol, ay ilalagay na natin yung ating longganisa. Yung longganisa na yan mga idol, naiprito na natin yan para madali siyang maluto. Matagal kasi lutuin yung longganisa, kaya pinrito na natin yan mga idol. Saluin lang natin mga idol. At pagka luto na siya, itatabi lang muna natin siya mga idol. Yan mga idol, pagka naigilid na natin siya, ilalagay naman natin dun sa kabilang gilid yung ating itlog. Bibiyakin natin at ilalagay dyan yung ating itlog. Tapos haluin lang natin yan mga idol hanggang sa maluto yung itlog natin, maging scramble na siya. Mga idol, pwede rin pala kayo maglagay ng hotdog kung gusto nyo maglagay ng hotdog para mas marami kayong sahog. Pwede rin mga idol. Yan, patuloy lang ang paghalo hanggang sa maluto na itlog natin mga idol. At kapag luto na yung itlog natin, imimix na natin siya lahat. Pati doon sa una nating mga pinritong sahog. Haluin lang natin siya ng gusto mga idol. At kapag nahalo na natin ay isusunod na natin dyan yung ating mixed vegetables. Ilalagay na natin mga idol. Mas maraming mixed vegetable, mas maganda mga idol. Para mas maganda tingnan yung ating Chinese fried rice. Saluin lang natin siya mga idol. At kapag nahalo na natin ng gusto yan mga idol, ay pwede na natin ilagay yung ating kanin lamig. O yung ating kanin. Tapos imimix lang natin ang gusto yan mga idol. Haluin natin ang gusto hanggang sa makover lahat ng ating sahog, yung ating kanin mga idol. Kapag nakover na ng sahog natin yung ating kanin mga idol, titimplahan na natin siya. Lalagyan natin siya ng asin, paminta, tapos yung ating magic sarap, ilalagay na natin yan. Tapos haluin lang natin siya mga idol ng gusto para kumalat yung lasa ng ating mga inilagay. Pwede rin tayong
maglagay ng konting toyo dyan mga idol for added flavors at added color ng ating Chinese fried rice. Yan, haluin lang natin siya mga idol hanggang sa uminit yung ating kanin. At pag mainit na yung kanin natin mga idol ay ilalagay na natin yung ating water spinach o kangkong. Yan mga idol, hiniwa lang natin siya ng maliliit. Tapos hahaluin lang natin yan mga idol ng hanggang sa mamix yung ating water spinach o yung kangkong natin dun sa ating Chinese fried rice. At kapag na halo na natin yan at na-mix na natin ng gusto mga idol, at pwede na i-serve yung ating Chinese fried rice. Luto na yan mga idol. Yan na mga idol, ang finished product ng ating Chinese fried rice. Sa itsura pa lang mga idol ay napakasarap na niya. Siguradong magugustuhan ng mga kiddos nyo yan. At saka kagandahan niya mga idol, mapapakain nyo ng gulay yung mga kiddos nyo nang hindi sapilitan. Dahil siguradong masarap yan mga idol. Isa pang kagandahan yan mga idol ay hindi nasayang yung ating kaning lamig na minsan ay hindi na pinapansin sa ating bahay at minsan nasasayang at naitatapon na lang. Yan, siguradong kakainin yan ng ating mga anak. Lalo na ang ating mga hobby. Siguradong magugustuhan yan mga idol. Hindi mo na kailangan pumunta ng mamahaling restaurant mga idol para lang makatikim ng Chinese fried rice. Ikaw na mismo ay kayang-kaya mong lutuin ito sa iyong bahay. Napakasimple pero napakasarap na Chinese fried rice. At kung gusto mong lutuin ito mga idol, ay ilalagay ko sa description below. Bisitahin mo na lang yung idol yung description below. Ilalagay ko dyan yung mga ingredients ng ating Chinese fried rice. At kung nagustuhan nyo mga idol ang bidyong ito, ay huwag nyong kalimutang mag-like at subscribe sa aking channel. At hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga lulutuin. Maraming salamat mga idol sa inyong suporta at panonood. Malapit na nating maabot ang 1K subscriber. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa inyo mga idol. Hanggang sa susunod mga idol.